sesame oil, half tablespoon. Cornstarch, 3 tablespoon. Tapos, plain flour, 3 tablespoon din siya. Ma-marinate muna siya. Yung pork pala is 460, over 460 grams. I think around 480. Yan, hanggang sa ma-dissolve ang flour. Mag-mix well siya, lahat ng ingredients. Lalagay ko muna siya sa ref. Guys, yung aking plastic is shower cap. Si Amo bumili ng 1 big bag. Ewan ko kung ilang dosena yun. Kasi mas easier to to use. Yan, ganyan siya. Yan guys, mamaya for the sauce, gagamit ako ng half cup brown sugar. Tapos gumamit ako ng fresh pineapple, 2 tablespoon. In-squeeze ko na lang siya. Tsaka yan. Ito parang 80 grams yata siya. Kasi konti na lang natira, isasama ko na lang. Tapos 1 tablespoon corn starch. I-mix ko siya ng 1 tablespoon water. Pampalapot. Yan, ipapry na po siya. Pero, pinuto ko siya ulit para crunchy. Tapos, yung yan, hindi matigas. Kaya, initin ko rin yung oil. And bago ko siya ipapalit.
Lutuin ko na po yung sauce. Nalagay ko na yung butter na. Pineapple. Saka yan. Lalagyan ko siya ng 1 tablespoon of white sauce. White sauce, pero hindi mo na makit sobrang dark. One-fourth cup of sugar. Yan guys, nalagay ko na siya ulit. Nalagay ko siya. Try ko siya ulit pero mabilis lang para hidra yung loob. Hindi siya dry. Twice ko siya i-fry. Ayan. Ayan na siya. Parang hindi ko na siya kailangan lagyan ng cornstarch. Kasi sticky na siya. Guys, hindi ko na siya kailangang lagyan ng cornstarch pala. Pero kanina, nag-prepare ako.
yung aming light sauce is super, super, super dark yung Ayan na po ang aking pork ribs with pineapple. Yan. Pati yung pineapple ko naging dark na yung kulay. Hindi ko alam super dark yung kulay ng light sauce namin. Thank you for watching.